mukbang to my channel. Tilaw. Marshall kimchi. No? Pamilya to Ato na, Pilipinas na. Kung kimchi ra yun eh. Kimchi, kimbap. Ako iluro diri ha. Bagos kimbap Stress si ko. kuya ni mo. Ano naman? Sige siya tanong. Baro sa vlog. It's like, ikaw ba una butag sauce? Masweet. Basin hindi nila. Bagitan kung ba nang kaya pa ng... Hindi ko kadakop. Ay, oo. Hindi sila. Itong bab. Hindi ko kadakop. Bago mo kimchi, Jerky. Hindi dadon ng sudlanan. Cute kayo. Mura na lagi tak ang gusto. Amin siya. Duha Ay, okay na tayo. Napakagod. Ano lang. Kami ang tuna. Sige ko ano. Pagkamot no, kaya mong ginikanan. Wala dito. Nagtagsa sa o. Alam na kayo. No? Nakuha na. Labi siya ito. Enjoy lang yun guys. Hi guys, na-jumi sa Korea ron. Pag nakakain. Feel kayo ba? Ano yung magkuha? Uhos naman na. Nakapin ka lang sa ninyo eh. Kasi again ako para panunhulog. Bangon ka siya, no? Masarap. Pero masarap. Masarap. Masarap pa sa H mo. Kasi di mo ex-9. Wala. Balag ba? Ako matagal. Ano na ako ngayon? Naka mo. Wala. Ang awan. Muna pag-uwi. Uwi. Ay! Ano? Sayang. 1 minutes. Ulamin no? Nani? Di ba spicy nakasulat? Tanga ka. Spicy nakasulat oh. Wala man di ate. Uy, nilot ginamit si Gota. Kita mas banda. Asa mo kuya boy? Wapo kayong singer. Kaya ba? Hello, jam guitarist son. Iwan po kayo sing... Hala, pagpakles, pagpakigay. Lawal ka, money mo. Kasi tawagan, harmonica. Ako lang, tawa ka singer, ala ka, money kita. Kuha mo kita, butal dun mo dahil. Mas dami pa sa ano? 50. Mas worth it ako itong 50. Kaya nagawa na siya. Isa siya kakuan, diba? Naduha din siya. Hindi ka siya. Sige, ang kuan. Plastic. Nabukman mo ba? Sino di makausap ko ani magtuyot siya. Matuyok. Wala, wala. Tanga dahil. Tanga. Wala gabi.
ka makatag. Ipabigay mo. Maglingkod-lingkod lang ka ba? Di ka roti. Pwede ba ka na-order? Di ka kahura na dati kay. Tuloy din ako sa loob. Hindi ka nang nasulipan. Kanta ka, di kay. Para kritik ko ka ng ganit. Di ka kahurot. Ako, yung gamon mo eh. Puro magkuang dinosaur. Di na ko kate. Miss, kahurot pa kasi mong juice, miss. Sa may mga regards, yes. Shout out ni mo. Sigaw palabas ni Charot. Wala man. Sabon mo bula. Mo bula. Bula. Bubulayo. Bubulayo. Sabon yo. tamis 합니다. 재밌어요. Mayuhan yung mga Korean style. 재밌어요. Ganito ba? 내가 Meron kong si Budoy nga na Korea. latok niyo. Akong tolan hamnida. Asa na? Latok niyo akong tolan hamnida. Masakit yung Dayo makadong abyo. Gabi yo, busog laham nida. Ipuli-puli pa dyan hamnida. May pattern. Ato yo. Ato. Ato na yo hamnida. Mana guys, bye bye. Busog ayo hamnida.